mga kabayan, kumusta? Dito ako ngayon sa bayan ng Manawag, dito sa palengke nila. Ayan. Tara, samahan nyo ako. Ikot tayo dito. No, mga kabayan. Tara. Mura mga gulay dito, mga kabayan. Ayan. Mga saluyot. Ayan sila, okra. Ito tayo ito sa may isdahan. Mura yung mga isda. Tayo dito mga kabayan. Uong. Ano? Pampatabo, sir. Pampatabo. Ay, sa bigay ay uong. Talo sila 1/4. Wow! Kuman! Nila? Ayan. Mga kakanin, mga kabayan.
Yan mga kabayan, tuloy natin yung ano, kaligayahan natin pagbablog. Yan. Oo, yan o. Nasa vlog kayo, nag-vlog ako. Ito tayo doon sa banda ron. Ay, Salata. Naka-vlog ni. Oh, naka-vlog. Ha? Kanay. Diyak mana sige. Wait lang. Yan. Kaya mga kabayan, paninan natin yung motor natin. Pinart natin dyan sa bandar yan eh. Kasi siya ano, medyo namamaos pa yung boses ko. Eh, bumili pa nga ako ng gamot para matanggal tong ano, pause na to. Ay, hirap magsalita. Yun, kaya lang wala akong barya. Yan. Dito ko pinart yung ano, motor ko eh. Para ano, uwi pa tayo ano yan. O, paano mga kabayan? Dito ko natatapusin ulit. Maraming salamat sa support. Bye!